Mga tuto. Wala oh. Ayun si Sino? Sinong aalis? Ay, dito kami sa Usba. Mga kasama namin. Yan o. Ang dumadaan yung eroplano dito talaga. Oo, dito talaga. Yun lang. Ang kasama ko, si Ross, si Habibti, si Seton, si Lenny. Yan ang mga kasama ko. Alis na yun bukas. Dapat nga kanina pa yung hayop na yan eh. Okay lang? Kaya? Sa Usba. Dubai, ya? Sansi palabas. Anong palubog? Anong po palubog na ang araw? Ang ganda ng sunset. Ito, disyerto talaga ito. Sirko talaga, no? Disyerto talaga ito. Ngayon, pinagtatayuan na ng dumadaan ito. Ayun, may eroplano. Saan na ba yung eroplano? Hindi ko na makita yung eroplano. Ayun. Ayun. Yung eroplano. Mga kasama namin. Ayun yung eroplano. Ayun. Alam nyo, ang dumadaan yung eroplano dito talaga. Oo. Ayan. Ang sarap mag-ano dito, oh. Kanya-kanyang ano sila, oh. Ayun, Sino? Sinong aalis? Ha?
Oh, pala. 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 Alas? Gabi na dito sa disyerto. Oh. Sa disyerto kami, oh. Yan mga ano sa ano. Madilim na. Baba na ako.